بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga bangsami, mga oripan Allah subhanahu wa ta'ala, mga ala panabuntaman, si ko kapkaknalan yan, si ko undawan wagamatan wa agama Islam. Imanto na ayang bagantanong sa makampat ta usayan na makapantag sa giyang mga grupo o di na mga lumpukan ay tutumpairan na ginawairan si ko agama Islam. Ugid na may kapakatulikan tanong na mga galapakiran may susupakiran si iko tituan dauan unabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mialoy tanong ang si ko post tanong pumagrutan tanong kausetan o kupitibarangan ng mga grupo lagi do mga Shia, so mga Sofia, so mga Asy'ariyah, gusto sa lakawsan na pagnintanong ko Allah subhanahu wa ta'ala giyang kaiya ka pumagusetan si na did na antap tanong si error sa suasu at tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala naguan tanong kasabuti agiyang kuto benar taro sa di tanong mabulag si ko benar. So Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam na piyakain ng katanunian giyang kaiya Korea masa na tantod na pendakan lagi ang kuto mga lumpukan na panamarin ni wati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adikan mablag si ko lumpukan aya kakadegniran na so ukit akan agus ukit mga sahaba. Orenanan mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala na aya mala hadaptan si ina na malagi dugiang kaayap ko sa tanong siya grupo na kamamasaan si kung mga darpatan ang takadapan paman na makataliw mas si kung mga darpatan na ay importante na giyang kutuwa ad na mababaloy katawitan ron pamakabid po kataliw mas si kung mga darpatan na nakatawan tanong ang tunono ni para tubuan na giyang kaayap paman na mga lumpukan. Urian na aya paganaya pagusayin tano si kumiyaw na namiyaw sa tano so mga khawarij na imanto na aya pagusayin tano nagyang kaiya pero na as-sufiyya o di na at-tasawuf o di na sa tigo mga sa English at tigiran sufism. Paganaya kendal tano sa giyang kaiya tasawuf na anto na pero na tasawuf na sumanga ulama na tantod na maulad kaya bagayaran sa maana kaya bagayaran sa ugugudan o mapipikir sa giyang kanan at tasawuf na pingira ko mga ulama ginan na si imito tumpas si kung mga ahlus sufa si kung masaw Rasulullah gusto mga padsana pa man na mga maan ini bagay mga ulamatan ugaid na aya mabagar bitindigan ng mga ulama maan agyang kanan at tasawuf na si mitutumpa sa giyang kuto asuf giyang kuto kalima o din na word suf ayapter o na suf na giyang kuto tuniniban na nakwa bumbul sabab sa giyang kuto paman na adn si iko orian o kepos o mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada mialoy nagyang kutasi ko al-qarni thani amalag na si ko oriano miya kaduga to sarabun na kepos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na adn ang mga tao miya bintay aya kinyukit nirang kudiran di kapagagaman nagyang kuto pamana na misura miksiran den ko simba tialik udaniran so langwan upaka barayat kiran sang kaya dunia na taman sa pamanakan di ditaran na inaliniran sa malag na aya din diran din ditar nagyang kutowa tigitan no mga bumbul
sabab sa giyang kuto paman na pupaki-ilayra na giyang kuto diiran kapanang gilay sa ubasiran mitaluwas sa giyang kaiya dunia. Yuti sabab pa sa mga ulama, mga historian na tigiran ayad na mituturo giyang kanan at tasawuf na giyang kuto paman na kaya gumawa giyang kuto ang mga tao piya kikilalayra na giyang kuto diran di kapagagama sa malagna na sa susun abuntal lagi da giyang kuto paman na tigtanoa di silang diinditar na mga bumbul sabab sa giyang kuto paman na kapupakilay ni ranon sa tatawarang nira na giyang kaya dunia sa ayah sa sangur niran na so simberan si Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kaya tasawuf o din na sufism na madaklo pa maasumyagad siya masa paman na giyang kuto paman na kaya pa ka tunduk-tunduk mga masa na nagyang kay mabuha sufism o din na tasawuf na uman mitakap na maalin nagyang kuto paman na buntalian. Tama sa giyang kaya masa tanong na ayap ke masaan tanong na miya awat din agyang kaya tasawuf o din na sufism si ku unda wano nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab sa giyang kuto paman na mini suldo na giyang kuto ang mga ribat andauan mga ribat o paman na kidi-kidi si ku simba ko Allah subhanahu wa ta'ala taman sa paman na tantud miya awat si ku titu andauan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nenong ang mapamagusay tanog sa giyang kay makampataw sa tanog anto nonon awat giyang kay mga tao si iko tituan doan unabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paganay kuan aluin tanong siin anto nonon ni mga katir o mga imam pamana kadadayuan mi pantag sa giyang kay pamana katasawuf dina sufism. Paganayron na so Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala na ayakatiron naging tatina law anna rajulan tasawafa awalan nahari la ya'ti adh-dhuhra hatta yasir ahmaq. Watigu Imam Shafi'i o sumama na mapad sa giyang kanan nakatasawuf o din na sufism si ko paganaya gawi pamana si ko kapipita na siya tigyan ko kautuyan alungan na pamana mimbeloy na da akalian pamana mimbeloy ahmak mimbeloy pamada sabutian way ikadua katulan na natin na malazim ahadus sufiyin 40 yawman fa'ada aqlahu abadan ay manoto na ang tatigyan na da ataw makipalumam kasagyan ka na ng mga sufism o din ng mga sufi sa sulda patapulo gawi pamana bapano pama na kumasoyagyan ko to mapia akalian pamana gyan ko to katatano akalian manoto na upama kasakana na mapia dingga di kapagagama na naminiswaswa kasagyan ka mga sufism na kapakaya mabina sa agyang kuto pamanadinga di kapagagama si ku oryano patapulugoy pamana kipulom am kana kakiran sabab sa agyang kuto pamana akara dirar ka sa agyang kuto mga okito kitiran mi bibida mabusi ko okito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala na admang buwa pamana katiruyan sa giyang kuto pamana kia paki pananggilain yan sa giyang kaiya tunaniba na mga sufism mga sufi laylagi mo takatiro natin na la ara laka an tujalisahum at nasa ataw mama siya kiini al-Harith na sumiyong ko Imam Ahmad bin Hanbal na siya para niyang tigin na o baka di pakipaguntuda sa giyang kanan ang mga sufi sabab sa pamana kabinasairan so hindi ba na kapugawi dingasi ko agamang kau di nagyang kuto katatanor kapugawi dingasi ko hindi ba na agamang ka mususala ko sa ng mga imam pamana piyaki pananggila nira nagyang kaya mga
mga Sofi, pinagyan kaya mga tigtanong mga Sofis. Ikadu pinapagalintan si na anton no ni piklas siya nagyang kaya mga Sofi. Pamana siya ko tariqa, siya ko kaya pa kang bide-bide ran sa tariqa. Agi amya so agyang kaya mga Sofi na umani isa ka grupo na adna sheikhiyan na ad mabuo pamana bubelo niyan lalan niyan apukyo kita niyan si kung mga taon niyan giyang uto pamana mga murid giyang uto pamana mga tawa pugunuton na ad mabuo isisunggay niyan apupuki unutan yang kiran pamana okit-okit na napadami aloy mga tariqa agyang kai mga sufismo din na mga lumpukan nila agyang kuto at tariqatul alawiyah giyang kai grupo na ukitiran na si imitutong pasagyang kuto ukit-okit kini Sheikh Ahmad Al-Allawi na nagyuti ini pito sagyang kuto ukit-okitiran na grupo iran na at tariqatul alawiyah. Adam na pamana bituan sa at-tariqatul qadiriyah mamansubay sa giyang kuto sa kina Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullah. Pamana anyas kiran sa Abdul Qadir Al-Jailani na suminibe siran mabusa pamana lalaniran. Adam na pamana at-tariqatul Shadhiliyah mitutumpak kiniya Sheikh Abil Hasan Ash-Shadhili. Giyang kuto at-tariqatul Sanusiyah mitutumpak kina Sheikh Muhammad bin Ali As-Sanusi. Yang kutuwa at-tariqatun Naqsyabandiyah mitutumpak kini Sheikh Bahauddin Naqsyabandi. Yang kutuwa at-tariqatul Ahmadiyah Al-Idrisiyah itutumpa ininisba mo kini Sayyid Ahmad bin Idris. Yang kutuwa at-tariqatul Rifa'iyah itu tumpak kini Sheikh Ahmad Ar-Rifai. Giso pamana piano tuliana ini dugarungun Rasulullah alimania. Giyang kaiya at-tariqatul Muhammadiyah Al-Fatihiyah. Mitutumpa sa giyang kutuwa kumbutuniran sa Al-Imam Al-Sharif Al-Fatih Al-Barakati As-Sudani. Ano pa na tariqat Tijaniyah, at-tariqa Al-Khatmiyah, ada mana at-tariqa Al-Brilawiyah o Brilwiyah. Benda gina si panay nidakal sa mga padengal lagi da Pakistan. Gina no pa mga tariqa popular o di na lumalangkap so yung araniran sa giyang kaya dunia sang kaya masatanong pugok kita na giyang kanan ato na iba na mga Sufism o di na mga Sufi. Orean o kaya kanal natanusan na anto na unon ni paman na mga delikado anto na iniba na ndeuwan udi na parate agyang kaya mga Sufism na pada delikado parate agyang kay mga Sufism nagyang kutuwa wahdatul wujud. Pero na wahdatul wujud pamana paparate anirananan na ay malagna agyang kutuwa sa Allah subhanahu wa ta'ala mapura gumala na di makisiu si iko pamana mga kaadnian wal iyad billah. Pamana si ikiran na so Allah subhanahu wa ta'ala na pasiugsi ko mga kaadnian. Gitu yung malang napitero na wahdatul wujud isa delikado panarima agyang kanan mga tao. Why? Rilan wala sa mga lokostano na matatawo ko mga lokostano panarima mipilagidanan pamana lagi dagiang kuto katero mga lokostano beden ropa si gedung na yan si Rupindu ay malag na bed na tiginan so pamana kapugaloya si ko pamana Allah kaswala na sa kanya din so pamana mga kaadniyan ay malag na yuti mapipikir o mga lokos giyang kuto lagi dagiang kuto wahdatul wujud paparati anira na Allah subhanahu wa ta'ala na pupaka saugsi ko mga kaadniya. Adem pa na kandaga kong guni ko mga lokos na napanitari lang sila na wallah agyang kuto pa manatira na o pa makaswallahu ta'ala na kabayak mapikir ka nasan siya may laing kainad niya na napikira nga nag-YouTube. Astaghfirullahaladzim.
Isa na pama ang mga puntalagyang kanan wahdatul wujud ang matatagusi kong mga kalilid ang mga Sufism o din ang mga Sufi. Siya nga may aloyan sa giyang kutwa kitabiran Jawahirul Maani agugiyang kutwa al-Futuhat al-Makkiyah pamana. O umbati ang ka sa kapsibot sa basa Arab na umbati ang ka o anto na iusayan o mga Sufi sa giyang kanan wahdatul wujud na bati ang agiyang kutwa kitabiran Jawahirul Maani agugiyang kutwa al-Futuhat al-Makkiyah kausay nila ng pipi ugid na ayaw niya pugusin tanusin na so shortcut amal budak kasabuti tanuron ay malag nagyang kanan ang mga tao na paratiran as Allah subhanahu wa ta'ala na di makisuog sa ikong mga malag na mga kaadniyan. Padadili kadua para panarima agyang kaya mga Sufi, mga Sufism. Agyang ko takapipikiriran nun sa pamana sa mga shaykhiran na adna pagkaram payangkiran ang mga pangkatan. Apa man na dun mirang peso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amna isa na nadili kadua matatago sa agyang kay mga Sufism. Agyang ko tuwa pipikir nira na shaykhiran apa man na nakudairan na adna mga pangkatan yan adun mira utso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na laida nano ki alo yon ya ki ini al-Bustami sa agyang ko ta kitabiyan ay malag na inalo niya nun adun kun mga pangkatan na pikira uton sa mga shaykhiran adun mira utso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada na mga panarimayran nagyang kutuatiran sulangwan o inad no Allah subhanahu wa ta'ala na punanan si kunur sindaw o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malag na lang muna inad no Allah subhanahu wa ta'ala na nanapunanan sa nur o di na sindaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada na mga dilikad o parateran nagyang kutu akapugampeteran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa malag na pagampit niran pamakapumang ni sila sa bulong si Allah na ipagampit niran sa Rasulullah barat na ya Rasulullah na pangninga sa bulong si Allah subhanahu wa ta'ala na gina na makasusupakan si ko ndawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaso Rasulullah na ayaw buwa kakapakaya kapagampit taon na isa ko bibig o isa ko bibig so nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na away kapakaya ampitan na ka api anta muslim bibiyag na ka pa kaya ampitan na ka ibarat na sumunga ki imam na tiga imam may kapsimbayan nga napadang ako duwa nga makabagrawata ka na ya ugid na ubamiyate si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pagampitan na ka naginan na isa sa paranan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o di mo na miyate si imam miyate si ustad na sumiyong sang utakuban niyan na tiga hey ustad o hey imam na pangniyang ako Allah makabagrawata ka na yan naginan na isa sa paranan o agamatan o agama Islam sabab sa di ka pa kayo ba tanong pagampita sumyamatay api apansiran ng mga nabi o di ng mga saleh pada panadili kadu pamana panarima agyang kaya mga Sufism na agyang kutuwa at na pagkatuungkiran sang kaya masa pagpakalabi niran so wali yung utawali after na wali agyang kutuwa shaykhiran na enwira pembuti sa wali sa upsang tapan kaya pakapurud ng tapang kataniyan kun subra pang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ipsubrera pang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agiyang kutuwa paman na nakikilala niran awali way ginan isa paman mga delikado panarima agiyang kay mga Sufism pada pendakilan tanong mangori pan Allah subhanahu wa ta'ala na anto noonon kebinasaan nagyang kay ang mga Sufism o din ang mga Sufi amay kao pamana na miswaswa kirang sutaw na paganayo pa kebinasera nagyang kutua may ito na pagkatalikudan so kakakapititan si ko kitab Allah subhanahu wa ta'ala uso Quran uso hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka ayabu keparatiatan nasa pakibangat sa mudu lagi ang kutua mga wali yang kuto pamana tawa piro kulimi na ginawa niyan awali Sufi na sadi ni tirun na etan keparatian nama pia makasusupa ko Quran makasusupa ko hadits Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adi tanuk kesangka sebab sadi yang kuto pama na nakia paratiatan ron sa siya kito na pamana di membuka ribat ka pamana keturunan membusawahi na naisanan tunan ibana kabinasaan awi dagi yang kaya pamana Sufism ikadua lagi yang kutua
palakaan nila nagyang kutuwa pinto ano ka panauwil siko pa man ang mga ayat Allah subhanahu wa ta'ala piaso di pa ka antapan siko ayat Allah narunin nung ka sangura piaso di pa ka antapan hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam narunin nung ka antapa na sabab sa giyang to pa man baya ginawa kapusiran wag ma Islam kapupakonot niran sa giyang kutuwa pa man kabayairan nanana diran din di pemaanaan Quran diran di pemaanaan sa mga hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kanna ubo makaatod si iko kaya pemaanayro ng mga sahaba kaya malagna sa giyang kuto pamana baya ginaweran yuti sabab o pamana tanto din adili kadu kabinasaan kaawidan nagyang kaya pamana mga sufi Padapan kabinasaan nagyang kuto kakabinasaw aqida untol gyang kuta untol para te tanong na kabinasaan iran sabab sa gyang kuto pamana pagkapukas tanong sa gyang kuto kiko koneksyon tanong si Allah subhanahu wa ta'ala kasi tanong pagkagawi sa gyang kuto pamana si tanong kikoneksyon sa gyang kuto wali udi na sheikh ay malagna na pipikir na mo mga kabarakat yan pipikir na mo pamana mga karamat yan oy na pagkadar katano agyang kutuwa tituwa sarig tano si Allah subhanahu wa ta'ala naruntan na pagkita alok sa agyang kutuwa wali na isa na pamaatan tun dili kadu anton ini ba na aawidan o di na ramaprara agyang kaya mga sufism na so mga ulama na natantud na paman na piyaki pananggilaniran agyang kaya paman na mga tao agyang kaya paman na grupo sufism sa ubatan no kiran kaya kamanuto na kuniniba na miswaswa o ubatan no kiran miswaswa sabab sa pupunta no kiran miswaswa nagyang utamiyang aloy tanong ang mga kabinasaan paman na aawidan agyang kaya lagi dai panarima na duty ay malagna na ketimbul tanong kira. Oy, mapenimbul tanong agyang kanan man mga karibatan niran na may ito na pagkaawat tanong si lenang akapag Islam inibagak ratan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na yang kaya mga sufism na giyang utak-mutun din sa tariqa ay malagna tariqa na umani grupo kirang tapi yang ada tanong kagiya lagi do tariqa ar-rifaiyya tariqa an-naqsyabandiyya gusto mga pedsa na mga tariqa na aya pipikin nila sana umani isa ka grupo na adna pa maababaluin yan lalan paman espesyalistin yan paman sirang bu pamay kuan sa kanya bu pamay mata usagiang kuto paman ukitian gusto mga tawa peteelokon oy adna mga simbuliran paman kailan ka adna mga tatakiran o din na mga ditarniran na may bibida si kunditar no sa lakaw pa tariqa ibarat pa man so tariqa ar-rifa'i na sa susunod na mabuikan ditar aguso mga at-tariqa an-naqsyabandiyya o din nagyang utakakupiiran ipilibdiran si ina bida-bida sila no pa may kuwan sabab sa kabaya o wali sa kabaya o sheikhiran paman natin nagikuuntan wataktan ibarat pa man na ay tataktan ay kopiatan na mga gedung oy palay ng gedung lang na followers siya na palay ng gedung o di na so isa mambuwa sheikh o di na wali natin na aya torbantan na palay ng maputi na nanakuan o di na palay ng binani ginani masuso agyang kaya pa man mga sufism umani grupo kiran umani tariqa uunutan niran na admo po pa man ang mga sutiktan no mga trademark kiran pugusar niran oy tama sa gyang mga dhikr na adno pa maam umani tariqa na adna dhikr yan na pa man tiginagi ang dhikr min special der kiyon sa sabala oy na giyan ni masuso agyang kaya mga sufism na tama sa pa man ayaw sto na yang kuto dinan ni katirwa sa pamana telikudan niran na dunia o di ina nasid miraram gagila pikiran sa giyang kuto pamana simba pamana mo pagilayang kanan na ay bugila pikiran nakarawati o di ina nakakadin sa masjid o di na ugid na amay ka pa katuli-tuli kan tanusiran na mataan aya kadak lang kira na pagakal niran sumadaklat o pagakal niran sumadaklat o pamana ilang ka pamana muntay niyo sa YouTube bagyang kanan mga wali mga sufism na napamana sujudun na tawaya na kumbagay na tawaya sa pira oy ay malagna na
ini pangwartera nagyang kai o pamana mga tarika pamana ukabaya ka makakuha ka sa ilmu pamana kakaiba pamana ilmu alay daw ta mga kusyufat mga dhawq malag na ta mga sutig tanaw pamana makuwang utong ta ilmu na pumakailay ka sa mga kuan kakaiba o di na kapakaya pamana makarani kasi kwalla na adna mga sikreto pamana malabuda kap keto kawingaw o di na ngadin sa mga ilmu tama sa pamana ilmu lagay na subhanallah pamana asar kami raw kasagiyan ko tadi na ditiro ng mga level na nanatira na iprampay kasagiyan kanan na pamana pangkatan kuan na ginan na pukilitan o pamana ayad na kalilit siya na iniyakal si kumadaklataw o iniyakal si kumadaklataw di ipangwarta o ay madaklap keto nakaawali o pamana millionaire o ay dito naman itamok sabab sa giyong tao pamana kumbagay na tawaya kanong takapipikirera no sa siya gito na mga isang anong buka putarin na nananakuan adna mga pamana karamat na ketagur ka o di inanakuan sadya karaning akwali na kala mo po kakuha nga sa giyang kutaw pa man ang mga barakan yan o din ang mga karamat yan na giyan ni masuso iman to na iman to na mimbali business yuti sabab pa man na pilay tanong so mga giyan ka na mga tarika o din ang mga grupo ang mga Sufism yan di sila di maririita o di sila di mamagata kaya di sila di maririita ada mo na girawan di sila di makatitidawa sabab sa giyang tadi di ka pa magagawa si kumada kalataw anta ito tumampilkiran kaya sad sa kada tumataalok ko umani tarika barato pa man na tarika ar-rifaiya o din na tarika an-naqshbandiya nasan sa kada kalafalyor kana kala o pa man napkasukat ka o na miya balayabun nagyang kaya pa man na mga sikta Christian o pa man na born again Iglesia ni Cristo nganinsan o pa man nakapamagagaw sa pa man nakadakli followers sabab sa giyang kutuwa kindi pangwarta niran sa giyang kutuwa tunaniba na mga ilmu adi na di panaron mga bangsa ko ginan pa man na pada mga usay na giyang kaiya pa man na tasawuf na ito na kitindutan sa giyang kanang mga Sufism liw sa giyang kutami aloy tano pa man na mga trademarkiran ay barat no kanditar na naad na mga trademarkiran sa kanditar o di naad na mga trademarkiran sa kakupya o ay o di naad na mga trademarkiran pa masa paman na may tatendukiran paman na giyang kutwa grupo iran pama o di na tariqiran paman na pamaka tarika ar-rifaiya o di na tarika an-naqshbandiya na paman ako kumukuha sila ng pamasa trademarkiran paman na may tatendukiran na makaliusan na isa kitindutan o kina nagyang ko to mga simba absuan niran o paman na piya ka mamsa oy lagi diyan na paman nagyang ko to mga tasbihiran mga dhikr o paman ay buat dhikriran ni ko na hu na paman nagiti mga dhikriran na Allah na ay barat paman na tasbih sira no paman sa sanggi buwa hu udina huwa udina Allah na gina na pamay paki isa kitindu sa giyang kanan na paman mga Sufism ikadu na giyang kutuwa paman na di na di kasi sayaw o ay di sila di sayaw na paman na pembetian nila na giyang kutuwa tigtanwa kuan maulud giyang kutuwa antunan ni ba na kitab isusuratun so kuan kaya pagintaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pembetian niran na di sila ni mamagidayda na supad na di si sayaw uway kira ko na sa masjid na nguta kalilimod na paman na matitimus sila nun pugusar siya sa mga music pugusar siya sa mga benda na giyan na ni pakitendu sa giyang kanan o paman na mga Sufism uway na pakitindutan o kirampan na nagyong tapaman na pakilitan o agiyang kutuwa wali na muntod sa agiyang kutuwa darpaian paman na isisibay na napsudo na giyang kutang mga tao na napsujudun napugarak sa limanian o din na paman na dudaan niya di panudaan na untang mga limayran na nadiran mambudi pangaplas sa lawas sirang agito pakakwa sirang sa karama na ginan paman na mga tuusanan kitindutan sa giyang kaiya mga Sufism mga bangsa ko panita ko Allah giyang kai tanto makampat akyaw siya tano sa giyang kai Sufism o din na tasawuf na adna miya kwa tano siya guna na gumiya kilalatan wanto no ni pero na tasawuf na kapananggilan tano siran
kapeda iko piyake pananggida anu Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam mga grupo kedin si ku urian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si ku urian Korea masa sagyang kaya masa tanong ay malagna maawid silang sa mga panulon makasisilay ko unduan o Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatap tanong Allah si ku benar tatap tanong Allah subhanahu wa ta'ala si ku sunnah ipakawatan tanong niyan si ku mga khurafat ipakawatan tanong si ku mga bid'ah ipakawatan tanong niyan si ku mga simba inusar ipagakal si ku madaklataw misabab sana sa kanubuhay ito bisa diyan ka insyaallah nagyang ko to mga pada mga grupo ami alwi tanong sesarutan tanong mamagusay na nasad sa kapagagatan ron na pamagusay tanong balasang kanu Allah sa mapya subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.